Hi guys, it's me, your Coach Dan. So for today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba tanggalin ang watermark sa Kinemaster. At isa rin ako sa mga gumagamit ng apps ng Kinemaster para sa pag-edit ng aking mga video. Pero bago tayo magsimula, ay mag-subscribe ka muna at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago ko pang video na i-upload. So, let's start! Punta lang tayo sa ating Google Chrome apps, mga lods. Then, type lang natin sa may search bar, AC Market. Then, check natin. Then, may lalabas dyan sa unang list, AC Market, Crack Apps, Games, Mods for Android. So, click lang natin yan, mga lods. Then, may lalabas ngayon dyan na World Most Popular Android Mode Store. So, i-download natin yan. Download now. Click natin yan, mga lods. Then, continue. Allow. Then, click natin yung download. This type of file can harm your device. Do you want to keep AC Market? So, okay lang natin yan, mga lods. Then, wait lang natin siya mag-download. Then, click lang natin yung open. Then, click the settings. Then, sa taas, sa may allow app installs, open lang natin yung mga lods. Then, sa taas, yung install unknown apps, click lang natin yung arrow doon. Then, click the installs. Wait lang natin ma-install. At yan, click natin yung open. At may lalabas dyan na please allow AC Market to access photos, media, files, and phone. So, okay lang natin yung mga lods. Then, allow. Allow lang ulit. Then, punta lang tayo sa may search bar dahil dito natin i-download yung Kinemaster na walang watermark. Type natin yung Kinemaster. Then, makikita natin dyan. Nasa kauna-una ang list ang Kinemaster. Click lang natin yung download na arrow sa gilid niya. Then, click natin yung free download. Wait lang natin. Then, i-click lang natin yung arrow sa taas, sa upper right. Then, click the settings. At makikita natin dyan, sa taas, allow app installs. Click lang natin yon. Then, install unknown apps. Click lang natin yung arrow dun. Then, install natin. Wait lang natin ma-install. Click the open. I-allow lang natin. Then, scroll side lang natin 3 beses. Tapos, click start lang natin. At yan na nga, mga lods, yung Kinemaster apps. So, pindutin lang natin yung malaking bilog, yung may plus sign sa gitna. Then, select the aspect ratio of the project. Kaya piliin lang natin yung 16:9 na pang YouTube video size. Click lang natin. At dito nga, ipapakita ko na sa inyo yung Kinemaster na wala ng watermarks. Gagawa lang tayo ng halimbawa na Kinemaster na walang watermark. So, click lang natin yung media. At pumili lang tayo ng picture o photos. Halimbawa, dito sa background, kuha lang tayo ng mga litrato na gagamitin natin sa pang-edit. Mga 3 hanggang 4. At i-edit lang natin siya ng konti, mga lods. Lagyan natin siya ng transition effect. Piliin natin yung crossfade. At sa pangalawa,
lagyan naman natin ng fade through. And last, ilagay naman natin ay zoom out. At i-export na natin siya. So kung nakikita nyo sa taas, sa upper right, click lang natin siya, yung tinuturo ng arrow. At dito naman, i-click lang natin yung inedit natin. At i-click lang natin yung tinuturo ng arrow. At dito naman, ilagay lang natin sa high ang resolution and quality ng ating video. Wait lang natin ng exporting. I-click naman natin yung tinuturo ng arrow. I-click ang photos. At dito nga, makikita nyo na wala ng Kinemaster watermark ang ating video. At dito na nagtatapos ang ating no watermark tutorial video. Thank you so much for watching. At kung gusto mo pang matuto at magkaroon pa ng kaalaman about sa YouTube, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago pang video na i-upload.